Oo, kasi meron dito mga Israel, ano, restaurant. Nasa Budapest ako, Hungary. Oo. Ah, ilang years ka na ba dyan sa, ano, sa Jerusalem? I see. So, ano ba yung ano mo dyan? Yung racket mo dyan? Ano yung trabaho mo dyan? Tinorn on kayo mo ko. I see. Actually, yung sister ko gusto niya meron siyang ano, opportunity na mag-apply dyan sa Israel. Yeah. Pero hindi niya tinuloy. Ah, hmm. Basta no, mga Pilipino ba na agency yung humihingi ng fee? Or, or local lang dyan sa... Hmm, entertain. I see. Mahirap din pala, no? Buti at... Uh, grabe. 9,000. Kahit ngayong 1,000, mahal na yan. Oh my God. Ang mahal. ah, ah, ah. Pero okay naman dyan yung life, di ba? Hindi naman kagaya ng Saudi na hindi ka basta-basta makakalabas. Diyan medyo ano, okay naman. Hmm. Oh. Mag-stocks ka muna. Mag-i-stocks ka muna. Okay, so yun. Buti ata. Oh. Oh, ano nangyari dun? Hmm. Ah, uh, buti at hindi mo inano. Delikado. Pero ako, talagang flat rate naman talaga ako. Hindi ko, it doesn't matter sa akin kung OFW ka or nasa Pilipinas ka. Kasi OFW din ako eh. So, yun. Mm. Mm. Okay na. Maraming nagsasabi na mag-YouTube ka, magbasa ka ng libro. Ang problema doon, hindi ka makakapagtanong. Oh. Oo. Oo nga. Yeah. So, ganun nga. Yan. Ah. Meron ka na. COL. Okay. Kailan ka ba nagsimula? Last week lang. Okay. Madali lang ba mag-apply from Israel yung COL? Hmm. So ipinadala mo lang yung documents sa Pilipinas. Okay. Madali lang ah. 1 week ayun sa akin 3 months. Pinada.
Ah, oh, that's good. So, ano ba yung yung motivation mo? Bakit interesado ka mag-invest stocks? Ha? Talaga? Ah, aha. Sa Manila, Manila. Hmm. Bayan sir, di ba? Hmm. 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 So ano ba yung gusto mong matutunan sa sa session na to? Hmm. Okay, that's a good question. Okay, ano pa? Hmm. Talaga nag-ready na. Yan ang maganda. Okay. Mm. Ano ka, susunod tayo sa Philippine time. Hmm. Hmm, it really doesn't matter. Kasi ganito yun. Okay, so sa unang tanong mo muna, di ba? So, sa unang tanong mo, ano ba yung una mong dapat gawin before ka mag-invest or before ka bumili ng company? Yung unang-unang gagawin mo is alam mo dapat mayroon ka ng skill kung paano piliin yung magandang company. Napaka-importanting step yan kasi pag magkamali tayo dyan, mali na lahat yung next steps natin. So, pag yung stock market, treat it as a business na pag maka-invest ka ng isang magandang company, for sure, magbibigay ito ng profit sa'yo. Pag makapili ka ngayon ng maling company or company na palugi or hindi stable yung kanyang financial status, ganun din yung mangyayari sa mo sa earnings mo later. So magiging unstable. So in that case, kailangan natin alamin kung paano nga ba alamin kung ano yung characteristic ng isang magandang company. Yan. Yan. Okay. Mm. So, si Togo, unang-una si Togo, alam mo naman na nagkaroon ito ng issue dati na nagkaroon ito ng few months ago, yung Togo, nagkaroon ng malaking issue sa company na minanipulate ng mga staff or yung mga nasa accounting staff nila yung financial statement. Minamanipulate nila yon dahil gusto nilang ipakita sa mga investors na maganda yung kanilang financial health. So, yung lahat ng mga company sa stock market, required silang lahat na magsumiti ng financial report every quarter and every year. So, yan ang financial statement. Ah,
Oh, yun ang makikita mo sa PSE website, yung sa edge.pse.com. So, i-take note mo lang itong mga website na to. Actually, papakita ko ngayon. So, ngayon i-turn off ko na yung camera ko para makapag-share screen ako. Yung sa akin basta pwedeng i-off. Pwede na. Kasi nagkakilala na naman tayo. Natatandaan ko na ngayon yung ano mo. So, taga-Israel ka pala. So, yun, maganda. Alright, so yun, i-present ko na ngayon. So, paki-confirm lang kung nakikita mo yung screen ko. Kita mo yung screen ko? Oo, sir. So, ito yung yung website ng Philippine Stock Exchange. So, pag nilagay mo yan to go, lalabas yan to go. Yan. So, itong mga companies na to, required sila na magsumiti ng financial report every quarter and every year. So, makikita mo yan dito, yung mga latest financial reports. Mayroong annual. So, ito yung current year, 2017 at 2016. Yung financial report is composed of three reports. Alin sir, Hmm. i-check dito kung financially stable ang Yan, dadating tayo dyan later on. So, pinakita ko lang sa iyo na tatlong statement ito. Income statement. Yung income statement, ito yung nagsasaad ng earnings nila. So, pinaka-importanting titingnan dito yung net income after the tax. So, yan. Later on, i-explain ko pa ng mas deeper pa kung paano i-analyze yan at paano i-judge na magandang company yan. So, parang nasa high level pa tayo. So, income statement, ito nagpapakita ng income ng company every quarter and every year. So, by that, makukompare mo ngayon kung growing ba yung net earnings or decreasing or just flat. So, from that information alone, di ba, pag may isa kang negosyo, isa kang cellphone shop, di ba magandang tingnan na yung earning mo every month nag-i-increase? Di ba? Yan ang palatandaan ng isang magandang company. So, sa stock investing, always think na parang pag pibili ka ng isang company, always think na isa kang negosyante sa company na yan, nag-i-invest ka. So, kaya nga, napakahalaga na mapili mo ng isakto mapili mo na tama yung company na ini-invest mo kung saan mo nilalagay yung pera mo. Kasi pag nilagay mo yan sa mali, then you will also suffer from the effect of that mistake. So, yun. So, income statement, importante yan. Dapat growing yung income statement. I mean, yung earnings every year or every quarter. Ito naman yung balance sheet. Ito yung nagpapakita ng assets at liabilities nila. So, assets, liabilities. Alam mo ba yung pagkakaiba ng asset at liability? may nariyan sa pagdating sa asset, siya yung way mo para tutulong sa'yo sa negosyo. Yan, very good. So, yeah. Expenses. Very good. Mga utang, di ba? So, basically, sa common sense lang natin, di ba? Yung assets, dapat malaki yung asset natin compared sa liabilities. Kasi, pag ang isang company, mayroong asset, tsaka malaki nga yung asset, pero yung pagkakautang naman nila is malaki. So, parang hindi maganda, di ba? So, magiging unstable yung company natin kasi kailangan mo ngayong magbayad ng utang, bayad ng bayad. So, kahit nga sa ating personal finance, in order for us to become richer, dapat yung assets natin growing. Yung utang, medyo minimize, di ba? So, alam mo naman mga Pinoy, di ba? So, marami sa atin yung mahilig sa utang pag mayroong mag-advertise dito na ano ba yung ano
Okay. Pero mayroon namang tinatawag na 'di ba yung utang are debts. Mayroong good debts and mayroon namang bad debts. Pero kung umutang ka, yung bad debts kagaya nito halimbawa ng umutang ka sa bangko para lang ipambili ng iPhone 7. Ito yung mga hindi maganda. It's normal to borrow money if your purpose is really for something which is good for the long term. It's part of investment naman eh. Oh, yeah. So, yun nga. Nagets ko na. Yan. So, that's why it's also normal sa mga company na mayroon silang debts. Mayroong mga pagkakautang. Halimbawa, ginagamit nila yung utang para mag-expand. Pero yung ibang company naman, nililimitahan nila yung utang sa bangko by turning into equities. Yun na yung stocks. Na nag-i-issue sila ng stock para yung mga investors bilhin yung mga shares na yan. At yung pera na yan, magkakaroon sila ng pondo ngayon para gamitin pag-expand. Pero ang isang characteristic ng isang bad company ay gamitin yung equity fund na yan para ipambayad ng kanilang utang. So yan ang mali. So yan ang isang palatandaan ng hindi magandang company. Ang example niyan ay yung CHP, CMEX. Kaya avoid this company as much as you can kahit medyo pababa yung price niya ngayon at medyo mag-iisip ka ngayon na uy baka bottom na to at baka mag-reversal. So Anong company sa yung CMEX, CMEX, CNX? CMEX Philippines. So kung pupunta ka sa mga group, usap-usapan ito ngayon kasi itong CHP naging IPO to. Alam mo ba yung IPO, Initial Public Offer? Dito yung pumapasok yung isang private company para maging isang publicly listed company sa Philippine Stock Exchange. Pumapasok sila as a kind of newbie stock or company by means of IPO. So, sila ngayon, nag-a-announce na okay, papasok kami sa stock market at ito yung price namin, IPO price. Now, maraming na-attract sa mga ganito kasi may mga company na nag-start sila sa IPO at a low price, then nag-skyrocket yung price. One example is Wilcon. Nag-umpisa ng 5 pesos at 2 or 3 months later naging 9 pesos. Pero yung quality ng company na yan is very good kasi ginagamit nila yung equity fund para mag-expand ng kanilang business. Nagtayo pa ng marami pang branches all around the Philippines. Pero itong si CMEX iba. Kasi baon ito ng utang. At ang ginawa nila ngayon is to go to IPO, get the money from the investor, and pay for the debts. Tingnan mo, total liabilities, current year, 22 million. Previous year, 190 only. So, ito yung mali sa CHP. Ang problema dito sa CHP, maraming na-attract ng mga investor kasi sa TRC, alam mo yung TRC? Truly Rich Club. Ito yung kay Bo Sanchez, Brother Bo. Truly Rich Club. Ito isa itong recommended na company doon sa TRC. Kung tayo naman, kung titingnan natin yung kanyang balance sheet at history ng company na to, common sense na lang na ipambabayad lang yung pera mo as an investor sa kanilang utang, di ba? So, parang may mali ata doon. So, pag mga ganito, so avoid muna tayo sa mga ganitong companies. So, marami pa namang companies sa stock market kaya nga tinawag siyang market kasi marami pang pagpipilian. So, pili tayo ng company na trusted at gagamitin yung pera mo para mag-expand. Bakit nga ba mahalaga yung expansion? Okay, please. Ano yung tanong mo? So meaning to say is kailangan mo na rin sa edge that of PSA
Ah, okay, steps na so pwede mag-start lang. okay. Yeah, yeah, good question. So, kung mapapansin mo, napakaraming mga parameters dyan. So, yung ituturo ko is selected parameters na kung ano lang yung titingnan natin. Kasi, mauubos yung araw natin nito na para i-check one by one. Kung i-analyze. So, yung gagamitin mo is ito, yung investing.com. Ito yung palagi kong ginagamit. So, investing.com is a website na nag-host ng mga uh, stock market all around the world. So, nandito rin yung Pilipinas. So, let's say Facebook, nandito yan. Yan. Yung Philippine So, stock market, yes. nandito rin. SM, for example. Oh, yan. So, SM. So, gamitin natin ito. I mean, pwede ka mag-sign up via your Google account. So, for example, in my case, connected na yan sa Google ko. So, maganda at napakaganda ng tool na to. So, by the way, hindi ako taga-investing.com. Ha? Hindi ko binibenta yung investing.com. So, yun. Punta ka sa SM, for example. SM. Yan. So, yung mga parameters na to sa Edge, pwede mong makita yan dito. Financials. Ang maganda nito is naka-ano na siya, naka-bar graph na. So, tingnan mo. So, si edge.pse.com, hindi yan magpapakita ng ganito. So, napakabilis ng tingnan. So, halimbawa, income statement, tingnan natin yung annual. Dapat growing. Yung blue is revenue, yung gray is net income. Paano sir kung parang sideways lang yung income statement niya? Okay pa kaya? Okay, okay pa rin yan as long as hindi siya decreasing. Yung decreasing, yan ang i-avoid natin. Yung parang medium na ano, kung ile-level natin, yung excellent is yung increasing. Then yung sideways, yung nag-up naman ngayon, I mean, last year nag-down, ngayon up, nag-down ulit. So yan ang parang ano, fluctuating. So kung i-rate natin yan, parang nasa ano lang yan, medium. So yung bad naman is yung decreasing. So ngayon, yung gagawin mo is to compare one company to its competitors. So, halimbawa SM, ano ba yung industry nito, 'di ba? Nasa conglomerates ito. So, yung mga paano ba makita yung mga ano, yung mga co- competitors? So, since COL ka naman, so 'di ba mayroon dong ano investment guide. So, ipakita ko sa iyo. I don't know kung familiar ka, pero mayroon dun sa ano, COL. Punta ka sa ano, sa research nila. Mayroon yun dun. Okay sir. Okay. Pero pwede kong pakita dito yung ano, video. Ano, okay. Yan sir, yun. Yan, mayroon dyan ano, investment guide. Saan ka na ba? Nakalagin ka? Pwede mong i-share yung screen mo. Ay, ano, kung hindi mo gustong ano, i-share yung ano mo, data mo. So, sabihin mo na lang. Sa laptop ako naka-open sir. Okay, so, saan ka na ngayon? So, naka-open ka na sa homepage. Mayroon dyang ano, research. Okay. Yan. Tapos, Then, meron doon ano, fundamentals. Then, mayroong investment guide. okay. Yan. So, makikita mo ang kagaya nito. Actually, ito yung PDF format, yung nasa COL, parang nakaano na siya. Pero pwede mo yung ma-download as a PDF. Pero pwede mo ring maano as a kind of web page. So, yan. Yung sinasabi ko dito, yung gusto kong explain dito sa investment guide is that nakagroup na yan. Halimbawa, yung SM is belonging to
conglomerates. I mean, yeah. So, dito yung SM. So, yan. Ngayon, kung pupunta tayo dito, sinasabi ko kanina, yung mga data na to, i-compare mo ngayon yan sa iba. Halimbawa, usually yung tinitingnan ko din is kung sino dyan yung pinakamalaki, yung malalaki. Kasi nag-invest lang ako sa mga malalaking companies. So, yung tinatawag ng mga blue chips. So, ma-determine mo yan kung saan malalaki by checking the market capital. So, yan. SM 939, di ba? So, yan ang pinakamalaki actually. So, yung next, I think Ayala Corporation. So, let's say Ayala Corporation. Iko-compare mo ngayon ito, yung data ng Ayala Corporation at SM. Then, sa dalawa na yun, compare, yeah. Kailangan ko bang i-note yung na mas magandang mag-invest sa stock market? Mhm. Especially kung long term ka. So, midterm to long term applicable talaga yung ano. Kahit nga yung ano yung short term pwede rin. Pero pag mag-discuss na tayo ng technical analysis, diyan ko matatalakay masyado pa. So, pwede rin tayong gumamit ng short term, mid term to long term also for blue chips companies. Kasi chart naman yung titingnan natin doon eh. Yung advantage lang sa pag-i-invest sa blue chips kahit ka short term or mid term. Kasi ito yung mga company na kahit mag-down yung stock price, we are sure enough na magba-bounce back pa rin. Kasi nga solid yung foundation ng mga blue chips company. Kaya nga napaka-importanteng pumili ng company na malaki. Solid yung fundamentals niya or financial health kasi kahit magkaroon pa man ng 10 times na market crash sa Pilipinas, ito yung mga company na mag-dominate. Ito yung mga company hindi basta-basta magsasarado. Kaya sa investing, ang kalaban natin dito is the risk of losing. At yung risk na yan is na minimize natin first by learning. You need to know which company are you investing with. You need to know the background of the company. Ano yung ginagawa nila? Saan nila kinukuha yung pera? Pag wala ka ng mga information na yan, para kang nagpupunta sa madilim na lugar at di mo alam kung saan mo tinatarget yung yung investment. So kaya nga so Hindi kasi ang nasa subukan ng isang mm yung chart. mm Meron sa akin kasi meron ng isang nabasa na moving average na okay 3 tsaka moving average na 50. mhm Alam mo kung tama. mhm Doon lang ako nagbase. okay So far, hindi ko siya ma-apply kasi mm doon sa mga video, ready na yung chart. So, alam na nila yung yung oo, yun. mangyayari. Sa akin, magkabalang actual na nakikita. Hindi pa kompleto yung niya, yung line niya. So, yun na. mm mm Kaya, nag-decide na rin ako na okay. Okay. So, yan. So, since na point out mo naman yung chart, ito yung papakita ko sa'yo. Actually, madidetalyado ko pa to sa next session. Pero, since curious ka dyan, ito tingnan mo yung technique na ginagamit ko. At kahit sa isang technique na to lang, yeah? Yes. saan pwede bang sabihin mo sa akin na iluto importante ito. Ah, oh, sige, sige. Nasa
Okay, okay. Sabi nyo bukas baka mamaya yung sinusundan ko is Okay. medyo talaga kailangan Okay, okay. para lang na din mabilis kumbaga Ah, i-minimize natin yung time ah. Yeah, yeah. Yeah, so no problem. Sasabihin thank ko you sir sa'yo. thank you sir At by the way, recorded yung session na to, so bibigyan kita ng copy ng record ng session na to. So kung in case gusto mong i-review, at least madali mong i-review. thank you sir Alright, so yan. Ito yung chart. Alam mo na bang i-interpret yung candlestick? pagkakaalam ko lang kasi sa candlesticks magkakaroon sa yung chart yung of course pagka pula siya ano naman siya parang universal color na yung red and green Mm. pag pula mag-i-start siya sa taas sa Mhm. pinakapunta niya pataw Mhm. yun yung kung sabihin natin opening is Mm. is Mm. tapos parang may ano yung malaking barra yung Mm. pagkatapos Mm. yan Okay. nakita ko na parang Yeah, yeah. rectangle Okay, so explain ko muna yung candlestick. alam ko lang ang alam ko lang doon is yun yung ano niya pa-down siya Ah, kaya pag green naman wala naman sa baba yeah. siya magsisimula kumbaga yung opening niya and then Mm. closing pagbukas niya is ganun sa dulo pagbukas Yes. parang nagmalaki ng green hindi ko alam kung ano kasi wala namang explanation So, yan. Ito yan. So, talakayan muna natin yung green. So, basically, pag nakakita ka ng green na candlestick, yung price action niya or price movement is pataas. At kung pula, pababa naman yung price. Bakit? Kasi pag green candlestick, na-create yung green candlestick pag nag-open siya sa price na to. So, let's say at 9:30 a.m. sa opening ng market sa Pilipinas. Dito yun, nag-umpisa opening. Then, in hindi the, siya sa buntot yan sa buntot na hindi, mismo sa pinaka hindi, dito yan, sa body. Yung candlestick is composed of body, the real body, and the wick. Wick, ano ba yung, paano ba yun i-pronounce? Wick, or pabilo. okay sa may So, WICK yeah, WICK. So, nag-opening dito, so at a certain price, let's say 5 pesos, and the middle of the day, nagfa-fluctuate yung price, di ba? Dahil nagkaroon ng buying and selling. Tumataas siya ng ganyan. This is the highest point na na-achieve niya. Pero bumababa siya ng ganyan. Ito ng lowest point na na-achieve niya. But at the end of the market, at the market, during that day, nag-close siya at this point. So, this is now the closing. This is the opening, this is the closing. But these are the range kung saan siya pumalo. Nag-high at nag-low. So, kung mapapansin mo, the closing price is greater than the opening price. Therefore, the stock price went up during that day. So, kaya green yung indication niyan, green candlestick. so yung bakit naman sa pinapansin ko minsan napakahaba ng week niya Yeah. Okay, so in that case, that is indicating that there is really a high volatility of this kind of stock. So, talagang nagpumapalo siya ng mataas na range. Pero pag nagclose siya very close to the opening. So, yan. So, kung mapapansin mo, basically, pag mataas yung wick, meaning mataas yung range niya kung saan nag-decrease or saan siya nag-increase. So, yan lang. Nagets mo na? bakit sir yung masabi ko kasi yung week niya Hmm. sabihin na natin na nagsisimagpay pa rin yung mga traders doon Hmm. sa point na yun bakit week lang siya hindi siya nag-body ng basket Kasi hindi siya nag-close dyan sa price na yan. Although, okay, gamitan ko ng paint. ibig sabihin close na yung price ni Nag-close na. mga tao na nagpapalipin
Ah, Hindi siya actually yun yung yep, hindi siya price. closing. Okay, gets ko. So, yan. Tumaas siya ng ganyan, pwedeng bumaba ng ganyan ulit. Tuas, baba, or dito bumaba. Pero, in the end of the day, mag-close siya dyan. So, magkakaroon pa rin ng wick kasi yan ang indication na hanggang saan pumunta yung price during that day. So, sa body, it's just all about opening and closing. But of course, it also mean na in the middle, pumapalo din yung price in the middle. Gets na? Okay, sir. Kung mataas yung wick natin dito, meaning to say mataas yung volatility ng stock na umano talaga siya, pumalo ng napakataas na range or pataas. So yan lang yung ibig sabihin. Alright, so yun. Balik tayo sa chart. So ito yung gusto kong ipakita sa iyo na technique na talagang pwede mong magamit. So yan, this is a chart. Ginagamitan ko yan ng exponential moving average. So wag ka munang mabahala kung hindi ko pa masyadong dinidetali kasi actually part ito ng session 2. Pero since very curious ka, pakita ko lang sa iyo. Gumagamit ako ng dalawang exponential moving average. At yung first na exponential moving average is set to 5. At, yeah, ito, actually, pwede rin yung 3, pero yung ginagamit ko is 5. It's just to indicate na this is for the short term moving average. Ito naman, Ginagamit ko 50 tsaka 3. oh, yan. Kasi yung 50 is the mid-term or long-term moving average. Yung moving average, nagiging mas effective siya pag mayroon kang fast moving average at slow moving average. Kasi pag nagkakaroon ng crossover sa dalawang moving average, nag-i-indicate yan ng buy or sell. Nag-indicate siya ng buy or sell signal. So, halimbawa dito. Okay, so let's say this is 30. So, ito yung trick. Tingnan mo. This is buy. This is sell. This is buy. Kung mapapansin mo, mahabang range bago at wala pang sell signal, di ba? Yung sell signal is the crossover. Kung mag-cross yung red into blue, that is a buy signal. Pag mag-cross naman yung red from above to the blue moving average, that is a sell signal. Now, kung gawin nating 20, ito. Kung mapapansin mo, nagkakaroon ito ng crossover. Pero, after that, nag-increase pa yung price. So, yung gagawin mo is to fine-tune yung pangalawang exponential moving average para hindi siya ngayon mag-generate ng false signal. So now, na-set up mo na siya na wala siyang false signal, pwede mo nang i-trade ito. At pangalawa pang condition is to put a trend line. So, let's forget this very long candlestick here kasi temporary lang naman yan. So, ito yung gamitin natin. Sa candlestick, sa ano yung mas advisable na daily or Okay, so yung pag ano ka, pag day trader ka, ginagamit nila is hourly or daily. Yung pag-change ng time interval, yung purpose lang doon is para makita mo yung perspective, yung higher perspective. Halimbawa ito, this is a weekly chart. This is a daily, yung daily chart, ito lang yung pinapakita, yung section na yan. Parang isusum in mo lang ba? Yan, ito yun. So, ako, as a mid-term to long-term investor, tinitingnan ko yung daily chart para i-analyze yung chart. Pero tinitingnan ko rin yung weekly chart para makita ko kung ano ba yung higher level perspective. halimbawa sa red west, Hmm. sabihin na natin na opening ng market ngayon
Mhm. Pula siya, di ba? Yeah. Uh-huh. So, So weekly chart, check weekly natin. chart ito. Meron kasi kung dapat advisable talaga ako kasi nagamit ko siya, hindi naman hindi Nag-work. siya magiging buy if it's red and wait if it's green Mhm. when it comes to buying, and when it comes to selling, if it's red, hold, if it's green, sell. Pag nangyayari sa akin, siguro hindi ko naman din chinek yung status ng company, nag-try lang ako. Yung binili ko siya is red, ang nangyayari, niregla siya ng regla rin down. Okay. Yeah. So mayroon pang kulang doon. Kasi hindi lang dapat color ng candlestick yung pagbabasihan natin. Ito sir yung pinaka topic of interest ko talaga, yung pagpasok sa stock market na nakita ko yung chart. Sabi na natin yung example ng December. Since ko na siya, paano ako magkakaroon ng idea na mag-proceed ako sa buying dito? Wait ako ng sabihin natin couple of seconds or minutes or hour. So, Okay. since kasi na ready na yung sinasabi ko sa inyo sa Okay. napanood ko na ready na yung mga line niya, yung Okay. moving average na 15 or moving average 3. Kasi, ewan ko, correct me if I'm wrong sa pagkakapanood ko. Okay. Pagka yung moving average 3 is nagkaroon na sila ng intersection ng Mhm. 50, Okay. ilalim ngayon yung 3 sa 50. Mhm. Mas malaki possibility na mag-downtrend to 5. Mhm. Correct. So, sa case na to, since hindi ko pa alam mag, ano siya, magkakaroon siya ng intersection dito. Mm. So, ito ang hindi ko alam kung paano gagawin ko rin sa trading kasi hindi ko siya mag-predict kung Okay. paano ako magawala ko idea. Okay. So, yeah. So, okay, nagets ko yung tanong mo. So, alam mo na ba yung support and resistance? Isa pa sa real sa Okay. So, yan. So, yung tanong mo is connected to the support and resistance. Basically, ayan. So, ganito yan ah. So, kung meron tayong chart, ganito yung chart natin, fictional. Meron niyang support. Support is basically the common points kung saan sila natitest yung mga levels na yan. At the bottom part. Mayroon namang tinatawag na resistance. So basically, you buy a stock at the support. Dito sa na yan, level na yan. Or near, close to that. ito sa mababa Magbebenta ka naman sa resistance. resistant. So, back to the chart, identify mo ngayon kung nasan dito yung support and resistance. So, one way to do that is to, okay, let's forget the moving average muna at yung trend line. Titingnan mo yung chart. Saan ba dito nagkakaroon ng common points? Okay, dito natin tinitingnan ha. Okay, gamit ka ng horizontal ray. Then, itong point na yan at yung point na to are common. Therefore, we can plot a line. At usually, ginagamit ko yung green na line. Yung nilagyan nyo sa line na yan, Hmm. paano ko malalaman na yun ang lalagyan ko ng line? Last, ilang days yung ibabuffer natin, ilang weeks. It doesn't matter kung ilang weeks or basta mayroong siyang common points. Ito, this point is common to this point. Ibig sabihin, And actually, this is also common here. pagpasok sa chart na yan, bago Mhm. magsimula ng buying, Mhm. from the last price sa pinababa, which is yun nga yung support, Mhm. yun yung lalagyan ko ng line. Oh. Yan. Yan, wala siyang tinapatan doon sa may ibabuffer natin na Kung wala siyang tinapatan, medyo alanganin yan. So, kailangan mo talagang humanap ng common points.
Kasi yung mga traders or investors, tinitingnan nila itong mga common points, so-called support and resistance. Ang kailangan lang sir na pagpapantayan natin is yung sa baba puwet and sa ibabaw ng grid. Mm, so, okay, mag-ano pa tayo ng isa pang example kasi parang limited lang tayo dito ngayon eh. So, ito, for example, saan mo ngayon itatapat itong line? So, mayroon tayo ditong lowest point. Pero dito, hindi naman siya lowest kasi ano pa siya, nag-extend. Yung gagawin mo dyan is, hanap ka dito ng body, ng bottom of the body, which is this Bakit sir? point. Ba't sir dito tayo nagsimula ngayon? Kasi, kasi meron tayong, pwede rin dyan, pero yung point ko dito is that meron tayong range of support or range of buying or buying range pag ganito. Tingnan mo. So, Ito common. Okay, let me finish this first. Okay, common points, di ba? Pero sa baba, mayroon ding mga common points like this. Pwede mo rin yang ilagay. So basically, ito yung pwede mo maging buying range. So para mas madali yung charting mo, gumamit ka ng parallel channel. So from this point to this point, tingnan mo sa left side, common talaga siya, di ba? So then extend mo pababa. So yan ang buying range mo. So meaning to say, if the price drops down within this range, you may buy the stock. But take note, this is just a kind of preliminary theory kasi hindi lang naman tayo dapat mag-rely sa support and resistance. Dapat pa nating i-confirm yung support and resistance na yan if that is really true or if it is really valid. Sa paggawa sir nitong range na ito, Mhm. ano yung advisable na pagitan ng araw? What do you mean na pagitan ng araw? Ano yung ibig mong sabihin na pagitan ng araw? Di ba, sabihin na natin yung chart na ito, kung dito nakita niyo yung letter D. Letter D. Ito, okay. Yeah? So, up to dito sa may bilog na circle na to. So, from, ano ba to, May 10? From Okay. So May May 10. Bakit pa May 10? July 31. Yes. July 31. July, doon kasi ako naglagay ng range. Mhm. Hindi ba natin pwede sa dito may pinaka-current? Dito sa price. Okay. I get. Okay, nagets ko yung tanong mo. Kasi meron tayong multiple support. Dito yung support which is close to the current price. Ito yung support na from the older price. Pwede rin tayong maglagay dito ng support, by the way. So, meron tayong multiple support na nababasag. Okay, hindi ko pa na-explain yun. Okay, balik tayo dito sa ano. Ganito yan eh. So, di ba, alam mo naman na yung resistance are the common points above. And yung support, yung common points below. So, actually, So, yun. So, ito yung resistance, ito yung support. Then, there is a point wherein nagplot tayo nito ng support at resistance. Pero later on, there is a breakout na nangyayari. So, breakout meaning nababasag itong resistance. At nagcreate ngayon ng panibagong resistance dito. At itong bagong support line is actually the previous resistance. So, dyan na nagpa-fluctuate yung price. Then, in the future, it can happen also na ma-breakout ito. At magkaroon ng panibagong resistance at support. So, ganito yun. So, pwede kang mag-plot ng multiple support and resistances. So, kung ito, i-apply natin yung knowledge na yan, mayroon tayong resistance dyan. So, I'm choosing this because this is the highest point. Of course, you can
treat that as a channel. Na from this point up to this point is a resistance. Okay, but kung gusto mong i-minimize yung range, pwede mo yan gawin. Or just stick to this highest point. Mas safe yan, sir. Oo. Yes, mas safe in case of resistance. Kasi ito nga yung highest point. So, kailangan ma-break yung price. Yung resistance na yan, na yung price papalo ng ganyan. Okay? So, okay. This is resistance. Sa case natin, sir, yung Mhm. paano masasabi na bibili ko dito Okay. sa oras na to. Halimbawa, ito yung pinaka-last chart ng Hmm? SM. Okay. Paano wala ka na bibili? Paano malaman? Okay, basically this price is really a very good price kasi it is at the support price. But the risk is pwedeng bumaba yung price from that point. Okay, wait a moment. From that point to this, pwedeng gumanyan. In that case, this is not anymore our support. This will be our next support. So, but if you are just tinitingnan mo lang ito ngayon, the way to analyze kung bibili ka ba dito is to use another technical indicator. For example, volume analysis. I mean, price with the volume. So, okay. Paano yan? Say volume. Okay, ipakita ko sa iyo. Volume. Ano yung volume? Bakit walang volume din? Okay, may... Makas. Reset ko muna to. So this is only one way, I don't know kung ano yung problema sa chart ko. Hindi lumalabas yung volume. Wala. Okay, close ko muna. So basically, yung volume is the yeah? Sir, okay lang may isend ako sa inyo ng sample. Okay. Okay, sir. Pwede mga send dito sa Hangout. Mayroon namang chat part dito, di ba? Okay, I don't know kung ano yung nangyayari ngayon sa investing.com na hindi niya pinapakita yung volume. Pero, anyway, Sa messenger ko, sir, okay, pwede mong isend dun. actually, ito yung actual kinasuha ko na. Nasend ko na sa inyo, sir. Okay. Okay. Yan. MPI, okay. Okay, nag-invest din ako sa MPI. So, yan, magandang tanong yan. Kasi MPI sideways ngayon. So, tingnan natin dito. Okay lang. Yan, yung MPI. Meron kasi akong analysis na dyan.
Bali ganito, Okay, okay. Tingnan natin. Hmm? hindi ko pala nalagyan ng moving average. Lagyan ko sir. Ito, may moving average na ako dito. Ano bang moving average yung ginagamit ko? Simple moving average or... Yung 50 tsaka 3 sir. Okay. Okay, so pwede nating Kaya lang, pagka na, ano naman pwede nating ano dito i-adjust 50 and 3. Okay. Yan. So basically it's a downtrend kasi nasa baba na siya ng dalawang moving average. There was also a support here. oh sir kasi ganito. Hmm. Nag-start ako ng ride dito, hindi pa niya wala pang intersection na nangyayari. So, nag-rely lang ako sa since pula nga siya, nag-buy ako, ang nangyari, nag-down siya ng nag-down. Hmm. Tapos, Okay. I paano magkaka-idea na hindi mo na ako bibili dito sa last ano niya na pula. mm. So, ibig sabihin, hindi pala tama na kung pula siya, No, hindi. basa yung chart Hindi tama na basihan mo lang na pula or green. So, ito yung okay, i-correct ko ngayon ito yung analysis mo. So, firstly, kung mapapansin mo, nag-generate yung moving average mo ng false signal to sell at this point, di ba? Pero umakyat pa yung price at bumaba. So, that's why it's good to put this as 5. Tingnan mo. Adjust. Then, ito, pwedeng 30 or 50. Try muna natin yung 30. Okay, nag-ano siya ng false signal. So, 50 is good. So, 5 at 50. Diba? So, kung ganito yung situation, wala pa yung future price natin na, which is ngayon, nagkaroon ng intersection dito, that is a buy signal. Then, you wait until the red will cross over the blue. Pero ngayon, hindi pa yan crossover, hindi pa yan. Although, pumatong lang, pero that is not yet a selling signal. So, antayin mo muna ngayon, limbawa, dyan, yan. At yan, nagkaroon nga ng sell, then inequalize naman ng another na green. That is only indicating na medyo yung buyers dito is pumapasok. Pero basically, technically, this is a selling signal. So you sell at this point. Pero ngayon, saan ka ba mabibili ng stock na to kung gusto mong bumili? So unang-unang gagawin mo is really very important to plot the support and resistance. Diba? So this point are the lowest point at this chart. But this chart is not the lowest. So actually, kung ganyan yung setup, pwede nating lagyan ng diagonal na trend line, which is giving us a clue na if yung price na to is pumalo at this point, then it can happen na magba-bounce yung price. Diba? This is the diagonal support. Pero ito naman yung horizontal. Pwede mo rin yung i-plot. So this is also a lowest point. Okay, pwede natin gawing buying range, okay? Kasi this point is not equal to this wick. So pero kung mapapansin mo, yung body are common points. Alright? So gamit tayo ng channel. This body and this body. Pero extend na lang natin to the left kasi most of the time nagkakaroon ng common points din sa left side. Then extend natin ngayon up to this. That's also possible kasi that is more closer to the diagonal line
compared kung i-extend pa natin ng ganyan. Di ba? So, I think this range is already good. So, extend mo lang ngayon dyan, papuntang right. So, in that case, if this price will move inside this parallel channel or just close to this diagonal, parang mayroon ka ng warning sign. Pag yung price uma-achieve na dito, you can already buy. Kasi logically, nagpa-follow siya ng trend na yan. Or, kung napansin mo na medyo umaano pa, nag-extend pa, then this is now your buying range. But for me, I would not mind if I buy here or here because I know that these are support lines. Masyadong mababa na siya. Yeah. So, yan. Sabihin, paano siya ganito sa kami? Wala na yun. Pumalo na siya pataas. Okay. So, kung pamalo na siya sa taas, meaning to say, ito yung pina-follow niya. Yung moving average kasi can act as a dynamic support and resistance. Dynamic support and resistance. So, yan. Ito yung ipapaliwanag ko muna. Ha? Pag, di ba, yung moving average, ito yung ganyan. Ito yung dynamic support and resistance natin dyan is, this is the resistance, this is a resistance, this is a resistance, and these are support. Support. So, back to the chart, this is support also. This, especially na dyan yung meeting points ng dalawang line. Kita mo yan? This is the point wherein nag-meet yung blue at saka red. This is actually a buying signal. Actually, at the current price, that's a bit lower than this point, can be considered as a buy. But the next day, kung mayroon pa ring red, then nagkakaroon na tayo ng theory na talagang magtutuloy-tuloy yan papunta dito. But if nagkaroon ng green, meaning to say, pumapasok yung buyers. They are now respecting this point, this support. Okay, sir. Clear. May idea na ako. Idea na. Kasi nasa utak ko, nasa puso ko. Ang chart din sa pagkakait ko. Kumbaga, 100% ako bibigay sa iyo ng sabihin natin tip. Ito talaga 100%. Kasi hindi pala, nagkakaroon ka pala ng stand talaga pagka-break yung Na-break yung support. sabihin natin Yeah, totoo. Sa movement. Okay, here is the thing, Jeff. Learn how to listen to the market. So, pakinggan mo kung anong ginagawa niya. Don't try to predict. Just study ano yung movement niya. Tapos, gagawin mo is, mayroon ka nang nakalatag na plan na, let's say, for example, this. Okay, ngayon, nag-close siya last time ng ganito, which is already below this support line. So, anong gagawin ko if mayroong red na candlestick na susunod? So, meaning yung price is going down more. Especially yung candlestick is nag-open at the bottom. Diba? Alam mo naman yung candlestick. Pag nag-open yan sa bottom ng price na yan, then nag-close siya below, then that's a red candlestick going down. In that case, nagtutuloy-tuloy na yan papunta dyan. But if the candlestick will open at this point, then close above this support, then we can consider this point as a support line and a good buying opportunity. Sir, yung pang, di ba, balik tayo dun sa Okay. the high asset of the company. It's better kung mas maganda kung malaki yung asset kaysa sa liabilities. Ganito din ang chart ng company.
You mean yung technical chart niya? Oo, sir. Oh, possible yan. Relevant, relevant ba sa charting yung status ng asset and liabilities ng isang company? Hindi naman siya directly related. Hindi. But yes, yung asset and liabilities, yan ang point na kung saan nagde-decide tayo kung maganda yung company na yan or hindi. Kasi pag napili mo na yung isang company, yung next question mo is it good to buy now? Kasi hindi naman lahat ng magagandang company magandang bilhin ngayon. So that is why kailangan mo ngayong aralin yung technical analysis para malaman mo na is it good to buy now, like this one, is it good to buy this MPI. MPI basically is a very good company with very good fundamentals, kaya nga nag-invest ako dito. I bought MPI at around 6.2 or 6.1. Ngayon nag-down siya, but hindi ako nagpanic. Actually yung Kasi MPI naka-hold din yung MPA kaya nag-iip siya uh, ng 6, mas medyo mababa. oh, 6.2. 59 eh. Oh, may mga student din ako na nakabay ng 6.59 pero sabi ko hold lang kasi kung papansin mo sideways lang 'yan. Sideways, up, down, up, down. Pag up, ito yung resistance na titingnan natin. Ayan. Pero advice nyo sir, sa ganun, Ito yung mga resistances natin. bebenta mo na siya Hindi ko ibebenta muna ngayon yung MPI. Kasi basta alam ko na maganda yung company, maganda yung fundamentals niya. At by the way, mayroon akong target price for MPI base sa recommendation ng BDO Nomura. So ito 'yon. Mayroon kasing isa pang online broker ako, yung BDO Nomura, beside the COL. Pinapakita niya dito kung ano yung target price ng company na yan. Like this. Nakita mo yung screen ko? Metro Pacific Investment, that's buy. At the current price 6.7, buy. Then yung target price is 8.35. So yung 8.35 malayo pa. So meaning to say, mayroon pang chance na umakyat yung MPI. Kasi mas maganda pa pala dagdagan mo yung stock. yep. That's true. So Tapos kukuha ka na lang ng average price sa pag pinabili mo. mhm. Oh, correct. So Medyo may idea ko. So, ito yung gagawin mo. Kung isa kang mid-term to long-term investor, gawin mo, di ba, minsan nag-i-invest tayo after our salary, we put out some amount and invest. So, halimbawa itong month na to, may salary ka, buy. Then, umakyat. Huwag ka munang mag-buy. Then, bababa ulit, the same level, dumating ulit yung salary mo, buy ulit. Tumaas, don't buy. It doesn't matter na ilagay na kabook mo yung shares mo sa Okay. hindi mo siya magkakaroon ng problema na Hindi. Hindi. Walang problema yan. Kasi you are the owner of that. So, walang pwedeng gumalaw niyan, kundi ikaw lang. Of course, kung hindi ka naglalagin for a very, very long period of time, nagiging dormant yung account mo at pwedeng i-block. Mayroon yung deadline kung 1 year or 2 years na walang login. Then, nagiging dormant. So, yan. So, wala kang dapat ikabahala doon sa mo, kung na-hold mo lang. So, just, hindi sir hindi ko alam sir kung itatanggol lang ko yan kasi meron pa tayong session 2 tsaka session 3 see, wala ko sisingit ko so, single session yeah. Actually, ngayon, yeah. bigyan niyo akong tip kasi napansin ko sa pagkakaano niya sa akin is kanya niya medyo lang masarap yung kwentuhan natin Oo. yung 2 oras yung Yeah, actually, to be honest, mayroon talaga akong yung organized na topics na kung ano yung i-discuss ko. Pero, of course, yung finofocusan ko, yung need mo, kung ano ba yung need mo. So, kung yung, sobrang thankful ako dahil one lang yung
Oo. Sobrang pain pala. Yeah, kaya nga tinawag. Natin ay walang di pa kailangan na bang itanong kasi Yeah. natanong na naman natin Mm. yung topic natin is Yeah. already related sa blockchain. Oo nga, kahit actually kaya nga yung technical analysis is already session 2. Sir, pero So, maganda po doon na maintindihan yung sa chart mm, yung sa about sa risk analysis and sa mm. investment. So, ano sa ano natin ngayon next ano natin. Oh, sa next session na lang, pwede mong itanong yan. Or i-send mo lang yung tanong mo sa ano sa Messenger. Kung mayroong time ako, sasagutin ko naman yan. Sa madami kong tanong dito eh. Oh, so maganda yan na nag-prepare ka niyan. Pinagsusulat ko na talaga yung parang dire-diretso din yung ano. Kaya lang, Ah, hindi ko alam kung dapat punta kasi ngayon. ah, Medyo malayo na kasi. Although, wala ko gusto naman. ah, Nasa charting tayo ngayon, like example dito, about naman sa peso cost averaging. okay. Magkakaiba niya ng easy investment. Okay. The same lang po ba yun? Actually, yung peso cost averaging, parang yung easy investment program, parang ina-automatize mo yung investment mo na every month, regardless kung mataas yung price or not, it will automatically buy for you. This is for those lazy investors na ayaw nang mag-login. Kasi may iba naman talaga na wala talagang time kasi yung, 'di ba sa trabaho. Pero kung ikaw gusto mo talaga mag-allocate ng time, I would not advise this EIP. Mano-mano talaga. Yung peso cost averaging is basically also related to this EIP kasi yung EIP gumagamit ng peso cost averaging. So meaning to say na if this is the first month, it will buy. This is the second month, it will buy the same amount of share. This is the third month, it will buy. Then later on, nagiging average na lang siya na ito yung average price of buying mo. In that case, yung disadvantage na is that nakakabili ka ng price na ano mataas. So kaya this is not really the best strategy for me. Eto sir, last question. Mhm. Sa next ano na yun, Okay. yung alaga ko din kasi mamaya magkakaroon gaya na din story tayo. Okay lang ba sir na sa tanghal after break na ako mag-start ng trading? Mhm. Okay, here's the thing. Actually, it doesn't matter kung morning or afternoon ka. Yung gagawin mo, yung advice ko sa'yo, Jeff, the night before mag-open yung market, nakaplano na yung ano mo, yung trading mo. Nakaplano na kung anong price bibilhin mo yung isang stock. Now, let's say for example na alam mo na based on your analysis, dito mo dapat bilhin yung isang company sa range na yan. Pero yung price nandyan pa, mataas pa. Ang gagawin mo is gamitin mo yung GTC feature ng platform. Alam mo yun? Hindi sir. GTC is actually good till cancel. Ito yung ilalagay mo yung order mo with a certain price, then it will expire. How many days? 60 days. Pero mayroong day order. Yung day order naman is pag hindi siya ma-filled up during that day, it will be canceled. Pero yung GTC maganda kasi i-set up mo lang siya once, then once yung price ma-hit with the same price na order or buying price mo, then filled yung order mo. Kahit hindi ka tumutok sa stock market, yan, gamitin mo yung feature na yan. Kahit naka-close yung market, pwede mo siyang Hindi ka makakapag-order. Meron sa offline, merong offline na order.
na pwede mong ilagay yung ano yung order mo offline. Then pagka-open kinabukasan, ano na yan, ma-order. Tawag dito sa ano pa, pwede ko na ba isipin yung ano, magkano yung pwede kong advice sa akin na Investment. magsisimula lang. Okay. Magsisimula ng passport ng 5 minutes. Ang pinakauna ko pa lang yung basta practice pa lang. Ah, Hindi naman okay. zero knowledge. Ah, Also, novice. ah. So basically, yung point dito is that kailangan mong ma-maximize yung transaction fee versus yung ano mo, yung investment mo kasi bibili ka naman ng stock at low at 2,000 lang din nagbabayad ka ng mahal na fee. Mas magandang bumili ng 5,000 na ano na amount. I mean, mag-invest ng 5,000 compared sa mag-invest ng 2,000 lang. So, I advise you 5,000, magsimula ka ng 5,000. Then, later on, mga 3,000, 4,000, ipandagdag mo sa shares. Halimbawa, MPI, gusto mong dagdagan. Oh, so, depende rin sa ano mo, sa budget mo. Kung ilan ba yung ano mo. Napakagandang price na yan. So, yung ano ko nga advice ko sa mga newbies, mag-focus muna sa hanggang tatlong stocks lang muna. Kasi pag marami yan, mahirap mafokusan. Mag-a-analyze ka ngayon ng 10, di ba? Maubos yung time mo at hindi mo na-focusan yung quality focus talaga yung company. Kasi magbabasa-basa ka pa niya ng info eh. Basahin mo yung financial statement, basa ka pa ng mga news, basa ka ng ng mga earnings nila. So, hindi kita marinig masyado, malayo ka sa mic mo. Paano siya masasama nalaman? Halimbawa, di ba sabi mo ang Okay. paano mo ma-identify na okay dito ako siguro sa NBI? Okay. So here is the thing. Binabase natin yan sa macroeconomic ng Pilipinas. Alam naman natin yung Pilipinas ngayon is nagko-concentrate ngayon sa build. So more on infrastructure. So kaya nga magaganda ngayon is mga infrastructure na companies. Yung malalaki like Mega World, Ayala Land, Ayala Corporation. At ginagamit ko rin yung investment guide or yung research para malaman. Usually yung pinipili ko are those na malaki yung upside. Limbawa, Cebu Pacific, malaki yung upside niya, 30%. Meaning to say, yeah? Okay? Sa selling, okay, so yung selling naman, binabase ko yung selling ko sa target price or fair value. So alam mo yung fair value? May nangyari sa akin sa ganito eh. Bumili ko ng stock ko. Bakit ganun? Kung sinunod niya yung average price, hindi yung market price. Nang bumili ka kasi dinadagdag yan yung fee. Yung fee kinakalculate na niya. So, halimbawa, bumili ka ng stock na 5,000, then nagbayad ka ng 30 pesos. Then, 5,030 yung invested price mo. I-divided by yan sa number of shares. Pero ang selling ko, mas mataas pa rin sa average price na binigay mo. Kailangan i-sell mo above the average price. Huwag mong i-sell. So, wag kang mag-sell kung yung price is below kasi losing strategy yan. So, kaya nga tayo nag-invest para bumili ng mababa at ibenta ng mataas. But there are cases
In our technical analysis, madidiscuss ko yung tinatawag na cut loss. Oo, sir. Yung mga reasonable na cut loss. Mag-uusap tayo, sir. Oh, Okay, sir. Sige, may next, balik sa next session. oh, sa next session na lang. Okay, topic natin is i-discuss ko muna yung fair value kasi importante yan. Fair value at saka yung target price, yung selling price. Then, yeah, technical analysis tayo. Mag-focus tayo sa technical analysis. So, MACD, RSI, stochastic, CCI, at saka itong special technique ko. Turo ko sa'yo. Yung, yung mga special technique. Yun nga yun. Stock update. Yun ang stock update ko. Pinopost ko palagi sa isang another Facebook group. Ito. Ano yung mga companies na dapat mong bilhin on that week? Like this one. Cebu Pacific, Metro, then nandyan na yung buying price mo at saka ano yung selling price at fair value ng company at buy below price at ano yung niya profitability, ano yung possible profit mo. Oh. Yep. Actually, nagkaroon na tayo dito ng mga success stories like Mega World, nabenta ko ng 32% profit. Pure Gold, 1 week ago, 15%. So, sige. Gumagana yung natin, yung usapan. Enjoy ba? Enjoy. Yan ang maganda talaga. Kaya nga tinawag kong mentoring kasi talagang usapan talaga. Okay, welcome at dyan. Enjoy your Sunday. So, sige. Dito na ako natrabaho since 5 years ago. Nakapangasawa kasi ako ng taga dito, Hungarian. So, so, engineer ako sa Nokia, Hungary. So, next weekend. So pwede naman yung di ba? Kasi 1 hour time difference lang tayo. So, probably within this weekday or kung hindi man, weekend tayo. Alright? Mag-agree lang tayo, mag-agree. Mag-chat lang tayo kung pwede ka dito or ano. Oh. So flexible lang tayo. Kung hindi ka pwede, then natin ng 8 p.m. dyan. Pwede ka na. Okay yan. Okay. Okay. Alright, so sige. So I hope marami kang natutunan ngayon. Okay, walang problema. Mayroon pa tayong 2 session for Okay, welcome. Have a nice Sunday sa'yo dyan. Okay, enjoy. Bye-bye. Okay, bye.